So magandang araw nga po sa inyo, kapera. So dito nga po ngayon, nakita nyo nga po, meron naman nga po tayong bagong application na italakay po natin ngayon. So dito nga po sa application, kapag mag-sign up nga lang po kayo, kailangan nyo nga lang pong i-click itong sign up button. At kung gusto nyo naman nga po at meron na nga po kayong account dito, kailangan nyo nga lang po yung i-click yung sign in button. So ngayon nga po, mag-sign up nga po tayo, no? So wait nga lang po, kapera. So kapera nga po pala, meron na nga po pala akong account dito, kaya nga po meron na ako dito 369p. So kanina ko nga lang po to ginawa at ito na nga po yung aking balance. So pagka-open nyo nga po ng application nyo at nag-click nga po kayo ng link papunta sa app na ito, makakatanggap nga po kayo ng 100p mula rito. So ang ways of earnings nga po pala ng application na to is ang spin in win, scratch in win, watch in win. Yan po yung mga ways of earnings dito. So kung gusto nyo nga po, unahin nga po natin tong spin in win. So dito nga po sa spin in win, as you can see, may makita nga po kayong parang ads. So dyan po sila kumukuha ng ating ipapambayad sa atin. So click mo nga lang po tong nothings para nga po maalis. Then click mo nga lang po yung spin now. So ayan nga po, nakakuha nga po tayo ng 9 point. So yung 9 point na yan is ma-add nga po dito sa ating wallet. So click mo nga lang po tong add to wallet. So magka-count nga po sila ng 10 seconds para nga po makuha nyo yung inyong reward. So as you can see nga po, nadagdagan na nga po yung ating points. So meron naman po ulit kumabas na ads. So click mo nga lang po yung nothings. Dito naman po tayo sa kanilang ikalawang ways of earnings. Dito nga po sa scratch and win. So ayan nga po, no, meron nga po tayo itong 11 left. 11 nga po na pwede nga po natin ipang scratch. So araw-araw nga po makakakuha nga po kayo ng 11 scratch sa application nga pong ito. So para nga po makakuha ng points, kailangan nyo nga lang pong i-click yung ganito, parang mag-scratch nga lang po kayo, no? So as you can see nga po, para po sa akin mas malaki po yung nakakuha nyo dito nga po kay scratch card. So as you can see, nakakuha nga po tayo ng 19 point. So add to wallet nga lang po natin yan at mag-account ka lang po sila ng 10 seconds at yun na nga po, no? So isa pa nga po, no, so scratch nga lang po siya. Ayan, so nakakuha nga po ulit tayo ng 19 points. So mas malaki nga po para sa akin itong scratch card. So para po sa akin, mas hina-highly suggest ko nga po ito para po nga po sa inyo. So dito naman nga po tayo sa watch and win. Pero by the way nga po pala guys, ito nga po pala sa watch and win, ubusin nyo nga po araw-araw itong 11 scratch card para po dumaming agad yung points nyo. So kapag araw-araw nga po kayo active dito, mas marami nga po yung maiipon nyo. So as you can see nga po, nalagdagan nga po ng halos 100 nga po yung ating points sa simple pag-scratch nga lang po, no? So punta naman po tayo doon sa kanilang watch and win. So as you can see dito, may 5 lamang po tayong dapat na i-watch. So dapat pag mag-watch nga po kayo, kailangan nyo nga lang pong i-click to. Ayan, try nga po natin, no? So add loading, please tweak daw. So yan po yung lumabas. So sabi dito, add not load. So dito nga po sa kanilang watch and win, wala nga po masyado ditong lumalabas na ads. So para sa akin, parang wala po tong size, no, kung minsan. Kaya nga po, hanapin nyo na nga lang po yung
scratch card, at doon lang po kayo scratch lang mag-scratch araw-araw. So, try nga po ulit natin mag-load, no? Baka meron na po. Ayan, add loading, please wait. So, wala po talaga, no? Wala po, hindi po sila lumabas. Tsaka nga po pala guys, ito nga po pala sa baba, is dito nga nyo po makikita ang inyong earn. Ito naman po yung pag-i-invite, dito naman po yung pag-redeem, at dito nga po yung profile nyo. So, dito nga po sa redeem, dito nyo nga po makikita yung inyong parang dashboard. So, dito nyo nga po makikita yung redeem din at yung invite. So, punta nga po tayo sa kanilang redeem section. So, as you can see naman nga po, no, dito sa redeem section nga po, maka-ipon nga lang po kayo ng 5,000 point, ay withdraw na nga po kayo, o makakapag-cash out na nga po kayo ng $5. So, para sa akin, kaya nyo nga po yan, basta nga po active nga lang po kayo dito, no. So, pero na po tayo 416 points. So, ito nga po yung ating naipon. So, punta naman po tayo dito sa kanilang. By the way nga po pala guys, ang kanilang nga po palang minimum withdrawal is $5 hanggang $20 po yung maximum nga po nila, no? So, ayan nga po, no? So, yung $20 is equivalent ka po sa 20,000. So, punta naman po tayo dito sa kanilang invite. So, dito nga po sa invite, as you can see, may 1 lang po ako ng invite. So, kada invite nga po nyo, makatanggap nga po kayo ng 100 points. So, invite your friends to earn money. Use your link and you both earn more money. So, bawat isa po sa atin, kapag nag-click na po kayo ng link, ay makatanggap na po tayo ng 100 points. So, para nga po sa inyo, pwede nyo nga po itong i-share sa inyong Facebook, Messenger, WhatsApp, at so, o saan pa pong ibang social media account nyo. So, punta naman po tayo sa kanilang play and win. Dito po sa 3 lines. So, dito nga po pala sa 3 lines, dito nyo nga po makikita yung home button, send feedback. So, kung may tanong nga po kayo, contact nyo nga lang po sila, no? Yung kanilang privacy at yung terms and condition nga po nila. So, dito nyo nga po sila makikita. So, ito nga po pala yung ating proof of payment mula po nga sa ating itinuturo kanina na application. So, yung link nga po pala nito is sa ating nga lang pong description. Kung gusto nyo nga pong i-click o gusto nyo nga rin po itong i-try, click nyo nga lang po yung link na nasa ating description para nga po mapunta na po kayo agad sa ating nga pong legit na apps. So, happy earnings nga po, no? At hanggang nga pong sa muli. Don't forget nga po, no, to subscribe and click the notification bell para nga po parating nga po kayong updated sa ating mga latest videos at sa ating nga rin pong mga pag-giveaway. So, lahat nga po na sinusulat ko is na nga po sa description box natin, no? So, tingnan nyo na nga lang po. So, ito nga po guys, no? Ito nga po yung aking channel. So, kung bago ka pa nga lang po sa channel ko, click mo nga po yung subscribe button, pati nga rin po itong notification bell, para nga po parati kang updated sa aking mga latest video na pwede nga po natin pagkakitaan online. Plus, meron nga rin po akong pag-giveaways sa mga on every video nga po, no? Plus, sa ating nga pong referral system. So, meron nga po kayong matatanggap na 25 to 50% nga. At by the way nga po guys, no? Sa mga hindi pa nga po nakakaalam ng description kung paano nga po nyo yun mabubuksan, kailangan nyo nga lang po yung i-click tong button na to nga po, no? So, ito nga po yung parang araw nga po, no? So, kailangan mo nga po yung i-click. Yan nga po. Pwede nga po natin. So, as you can see nga po, makikita nyo nga po dito yung ating description. So, dito nyo nga po makikita yung mga link nga po, no? So, dito ko nga po nilagay yung mga link na ng application nga po, no? So, ayan nga po. Scroll down nyo nga lang po siya para nga po makita nyo.